Yung magutok oh. Lakas na na. Lakas na. Asawa ko ni Sis. Ako si Brad, asawa ko ni Sis. Si Brad Adam po ay may pasyente po. May dinala siya? Opo, ihahatid daw po sa bahay nila. Parang mataas yung isang gilid ng likod niya. Kita eh oh. Mataas yung kabilang gilid. Wala, likod namin ang darasa, lahat. Wala. Ito bro, tagalit ka sa akin dito. Dito sa kabila to. Labas mo yung kamay mo dyan. Labas ko. Hindi po, gilid ka po tayo. Labas ko. Yeah. Lapit pa konti. Yeah. Kasi kailangan din Contractor ka ba bro? natin. Medyo po. Pwede natin ang buo. Kabila. Minsan yung maghapon ka sa Manibela eh. Apo, ngalay na bewang. Kung ano ang posisyon ang nangyari eh. Lunes, Nobel, pabikol naman kami. Bicol tayo? Sa Bicol po, sa Legazpi po. Bigas. Dadayun din ang Arthur mamaya. Kaya mo po. So, si ano, si Ren, ay si Ren. Oh, May isa na ako doon ng dito eh. Si Ren. Nalagi daw masakit ang baywan. o yan. Paano na lang tayo dun sa inyo bro para malapit? Saka iba yung separate na punta ko rito. Iba yung separate. Opo. Yung magutok oh. Lakas na na. Pag nasama ko yung tatay ko, baka sa mama, punta natin siya. Lakas na. Asawa ko rin. Pagkain. Yan, bantay ka na ulit bro. Patay na lang. Bantay na pa mo. Pantay na pa. Bantay na pa. Bantay na isa. Maluwag naman ata yung lugar mo. Ako? Ano, parang bukid ba? Hindi naman. Ay, Hindi naman. Subdivision talaga. Ano na ako dito? Dalawang taon na siguro po. Balik-balik dito. Ang video eh. Yung pinakita ko nila sa akin sa magaganda, yung talagang pangalan nila. Kuba na eh. Kuba na. Ito yung pampatanggal ng kuba. Lambot lang yan. Lambot pa. Kabila. Lambot lang. Ayun ba? Ayos. Sarap na naman. Ito mo lang.
Dito, bro. Pwede. Pinilit kong bumalik eh. Yan, sa dibdib ang hinga. Inhale. Exhale. Yun. Hinga lang muna, relax. Relax lang.